Nilabas na po ng lokal na pamahalaan ng Kalasyang opisyal na calendar of activities para sa nalalapit na 9 na araw na pagdiriwang ng Kalasyao Puto Festival na gaganapin mula December 5 hanggang December 13, 2025. Tampok ng kapistahan ang mga programang nagbibigay diin sa kultura, tradisyon at mga produktong pangkabuhayan ng bayan. Lalo na ang mga tanyag na Puto Kalasyao. May nakahanda ring daily activities para sa mga residente at turistang dadagsa sa selebrasyon. Kabilang sa mga pangunahing aktibidad ang motor show, parole making contest, Puto Construction and Design Contest at street party. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng Puto Festival na palakasin ang turismo, paunlarin ang lokal na ekonomiya at lalo pang pag-ingatan mas lalo pang iangat ang mga produktong tatatak Kalasyao sa mga malawak na entablado. IFM News. IFM News. IFM News.